Nag-hello. Hello, hello, hello. Ayan oh. Nay. Oh. Oh. Ito yung mga ibon ko, mga kapakpak. Oh. Nag-aapa. Toy. Sarah. Hoy, Sarah. Hina. Sarah. Nay. Hello mga kapakpak. Magbibigay ako ng tip kung paano mag-alag. So pinost ng ng ibon mga kapakpak yung video. Nagsasalita ako, pinost niya. So magbibigay ako ng tips mga kapakpak kung paano tayo mamili ng ng alagaan nating Martinez. Paano mag-alaga. Kasi may nag-request sa akin na igawan ko daw ng ng video kung paano mag-alaga ng Martinez. So unang tips mga kapakpak, huwag kayong mag-alaga ng matanda na pipiliin ninyo yung wala pang pakpak, yung wala pang balahibo mga kapakpak, para masanay sila na hindi mailap. Kasi susubuan mo naman araw-araw. Kaya ang dahilan yan kung bakit sila maamo, kasi ikaw na yung yung nagisnan niyang nag-alaga sa kanya. Kagaya nito, maamo siya. Hello? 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 Ayan, makulit to nga lang to si Jok to mga kapakpak. Against the light. Dungad ko. Lilipat tayo. Bali inubo ako mga kapakpak kasi nasamid ako dun sa nganga. Tinutularan naman ako ni Laipi. Bali kinulong ko muna si Laipi mga kapakpak kasi kawawa siya. Pilay nga siya mula nung baby pa lang yan, pilay na. Kaya kinukulong ko muna mga kapakpak. Kasi hinahabol ng mga kasama niya. Naawa naman ako na nagsisiksik. Kaya kinulong ko muna. Yan papakita ko sa inyo. Bali malawak naman yung kulungan niya. Pwede siyang lumipad-lipad pataas, pababa sa kulungan niya. Aray ko, aray. No. Loko tong si Tolets to mga kapakpak. Si Tolets. Sarah. Ay, Sarah. Si Sarah naman sumisigaw-sigaw minsan. Alam niyo yung natutunan niya doon sa pwesto ko dati sa shop. Yan ang sinisigaw niya. Kasi may kapitbahay ako na na laging sumisigaw ng na tinatawag yung kapitbahay namin, tinatawag niyang Sarah, kaya yun ang natutunan niya. So magpapakain tayo ng mga ibon mga kapakpak. So ganito yung ginagawa ko nung maliliit pa mga Martinez ko mga kapakpak. So binibigyan ko ng Bio 1, tapos nilalagyan ko ng tubig, tapos sinusubo ko sa kanila. Yan makikita nyo sa video. So napakadaling alagaan tong Martinez mga kapakpak. Madali lang magpakain.
Susubuan mo lang sila. Parang bata Yan. lang pakainin. Ganyan oh. So ang ginagawa ko guys, pinagtsatsagaan ko silang subuan nito. Yan, bayuan. Sinasanay ko silang tawagin, pinipituan ko sila para pag pumipito ako, alam nila na kakain na sila. O yan o. Yan. Ayun. Sige, madali lang magpakain nito guys. Yan. Ayan, kasi para ka lang nagpapakain ng bata. Bata. Kasama din sa pag-aalaga ng Martinis mga kapakpak, pinapaliguan ko rin sila. Bali, naglalagay ako ng tubig sa tabon, then pinapaliguan ko sila mga kapakpak. So, panoorin ninyo kung paano ko sila paliguan. Ayan o. So, pinapaliguan ko sa tabo guys. Ito. So yan, presko na siya. So araw-araw kong pinapaliguan ito guys. So isa pang tips mga kapakpak kung paano mag-alaga ng Martinez ay kung malalaki na sila mga 2 weeks, makakalipad na sila mga kapakpak. So igagawa ninyo ng ng kulungan. So madali lang naman gumawa ng kulungan. So yung paggawa ng kulungan ng Martinis mga kapakpak, so ilalagay ko mamaya sa description box. Panoorin ninyo kung paano gumawa ng ng kulungan ng Martinis. So ipapakita ko yung yung ginawang kulungan. So napakadali lang gumawa ng kulungan ng Martinis mga kapakpak. So ang kailangan lang natin itong screen saka takip ng ng electric fan, gaya niyan no. Yan. Yan yung isang Martinis ko. So yan yung yung mga tips natin mga kapakpak. Sana may natutunan kayo sa aking ginawang video tungkol sa pag-aalaga ng Martinis. At sana nakatulong sa mga mga mahilig mag-alaga ng Martinis mga kapakpak. Bago tayo magtapos mga kapakpak, so shout out kay Sir Kervin Riboldilla na siyang nag-request ng video ito. So shout out sa iyo sir. So hanggang dyan lang mga kapakpak. Sana nagustuhan ninyo ang aking ginawang video. Hanggang sa muli, kung bago pa lang kayo sa aking channel, like, share, and subscribe po sa aking munting channel. Hanggang sa muli. Bye-bye!